And now, it's time for SPG, as in Super Pagganern Secret File. Nadukutan sa inuman. Hi DJ Rocky. Gusto ko lang i-share ang isang hindi pangkaraniwang pangyayari na naganap last year habang kami ay may drinking session ng aking kaibigan. Itago mo ako sa pangalang Carmina at ito ang aking SPG, as in Super Pagganern Secret File. May tropa akong Becky. Itago na lang natin siya sa pangalang Janice. Drinking buddy ko siya. Pag napagtitripan naming lumagok ng Geneva Cruise, madalas one-on-one lang kami. Nagmimistulang kaming mga gin-gineers kasi mahilig sa gin. O kaya kapag broken-hearted si bakla, aayain akong mag-shot nun. Kaso madalas nabubudol ako noon kasi sasabihin dalawa lang kami pero may darating palang ibang bisita. Kaya pala nung minsan nagtataka ako kasi sabi ko isang bote lang ng Geneva Cruise ang dadalhin ko. Pero ang sabi ni Janice, dalawahin ko na raw. Syempre pa umapila ako, nagtataka ako bakit dalawang bote dalawa lang kami. Syempre ayoko namang umuwi ng wala sa wisyo, no? Kahit naman tumador ako, nagtitira ako ng pang-uwi. Never pa ako umuwi sa bahay nang wala na sa sarili. At wish ko rin namang mabot jack ni nanay. Pero minsan, nagsemplang na ako sa bike dahil sa sobrang kalasingan. Pero alam ko yon, hindi na ako umulit mag-bike. Pero umulit pa rin ako makipag-inuman. So fast forward, nag-start na kaming uminom ni Janice. Ang dami naming pulutan nun. May fish fillet, sisig, may steam na siomai, dynamite, yung parang Shanghai. O diba ang bongga, kala mo may picnic? Sa isip-isip ko, mukhang nabudol na naman ako ni bakla. Usapan, dalawa lang kami pero ang daming pulutan. Mukhang may pinaghahandaan. Baka may booking pa mamaya si bakla, sabi ko sa isip ko noon. Kaya, ayun, baka may dumating na ombre. Team 150 kumbaga. Char lang syempre. Pero yun na nga, hindi maalis sa isip ko yun. Maya-maya pa, may dalawang dumating. Isang boylet at isang girlash, mukhang magjowa. Kilala ko si girl. Kasi nakainuman na namin siya ni Janice nung minsan. Yung kasama niyang boylet, isa raw pulis. Pulis patola. Itago natin si girl sa pangalang Jelly. Si Jelly hindi kagandahan pero pinipilahan. Malakas ang sex appeal ni girl. Siguro mahilig magmukbang kaya siya pinipilahan ng mga ombre. So eto na, sa kalagitnaan ng inuman naming apat. Napansin ko yung kamay ni Jelly parang may dinudukot sa pants ni Palis. Oo, may clutch bag na nagaganap. Noong una deadma lang ako kasi baka namamalik mata lang. Pero nakumpirma kong tama ang nakikita ko kahit malabo talaga ang mga mata ko sa gabi. Nung may kamay na kumakalabit sa hita ko. Pagtingin ko kay baklang Janice, nginunguso niya yung dalawang magjowa. Award lasing na ang magjowa at may Dakota Johnson na nagaganap under the table. So syempre kami ni Janice, deadma lang. Parang ayaw naman naming masira yung moment nila. Kami pa talaga yung nahihiya. Para hindi masyadong awkward sa mga pangyayari, wari na lang nagsalita si Janice. Oh, shot na! Maaga pa para malasing. So, simpleng, inalis ni Jelly ang kamay niya kay Pulis Patola. Sinunod-sunod na rin namin ang tagay nang matapos na at nang makauwi na. Kaya, di na kami nagtaka kinabukasan ng chika ni Jelly kay Janice na nag-check na may in
silang magjowa after naming mag-ginuman. Nakakaloka talaga. Pupunta naman pala sa bahay na walang kusina yung dalawa. Hindi pa nakapaghintay, gumawa pa ng eksena na akala namin hindi makikita ni bakla. Ay nako, kaya simula nun, kami na lang palagi ni Janice ang nag-iinuman. At natatawa na lang kami kapag naaalala yung Dakota Johnson na naganap kay Jelly at kay Police Patola. Kaya sa mga manginginom dyan pag inom, inuman lang. Walang dakutan. Di ba lang dumakot ng pulutan, wag lang dumakot ng buhay na sawa sa ilalim ng mesa. Konting hiya naman sa aming mga single. Ay! Muli, ako si Carmina at ito ang aking pangmalupitang SPG as in Super Pagnar Secret File. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.